Noong unang panahon, bago pa umusbong ang mga bundok at dagat, at bago sumikat ang unang araw sa silangan, nag-iisa sa kalangitan ang dakilang Bathala. Tagapaglikha, tagapagbantay, at ama ng lahat ng liwanag. Mula sa kanyang puso, ipinanganak ang tatlong nilalang. Si Apo-Laki, ang apoy na nagbibigay sigla, si Mayari, ang liwanag ng gabi, at si Tala, ang munting gabay ng mga bituin. Lumaking magkasama sina Apo-Laki at Mayari, dalawang sinag na magkaiba ang ningning. Si Apo-Laki ay masigla at matapang, at ang kanyang ngiti ay parang araw na unti-unting humahawi sa dilim. Si Mayari na may mahinhin at matalino, at ang kanyang tinig ay tulad ng simoy ng gabi, banayad at may dalang kapayapaan. Magkaiba sila, ngunit hindi kailanman nagkahiwalay. Sila ang dalawang liwanag na nagbabantay sa lahat ng nilikha ni Bathala. Nang matapos ang panahon ni Bathala, ang kanyang liwanag ay naglaho sa kaibuturan ng kawalan. Walang hudyat at walang iniwang tagapagmana ng trono. Nagluksa ang mga bituin, lumuhod ang mga ulap. Tumigil ang mundo sa paghinga. Sa harap ng trono, tumindig sina Mayari at Apo-Laki, dalawang liwanag na biglang naiwan ng walang gabay ng ama. Marahang nagsalita si Mayari. Ang kanyang pilak na sinag ay nagbibigay liwanag sa gitna ng dilim. "Kapatid," wika niya, "kung ano man ang iniwan ni Bathala, sabay nating aakuin. Dalawang liwanag na magkasamang magbabantay." Ngunit tumindig si Apo-Laki, at ang kanyang gintong sinag ay unti-unting naglalagablab. "Mayari, hindi maaaring dalawa ang mamumuno," tugon niya. "Ako ang pinakamalakas. Kayang pangalagaan ng aking init at apoy ang sansinukob." Mahinang huminga si Mayari. Tila sumasabay ang hangin sa lungkot ng kanyang tinig. "Apo-Laki, hindi nabubuhay ang mundo sa init at apoy lamang. Ang sobrang liwanag ay nakabubulag, at ang sobrang init ay lumalamon sa lupa. Tayo'y isinilang hindi bilang magkaribal, kundi bilang magkatuwang." Ngunit umiling si Apo-Laki at kumidlat ang langit sa pagsiklab ng kanyang apoy. "Kung ako ang mamumuno," matigas niyang sagot, "walang dilim, walang takot, at walang pagkukulang." "Ngunit hindi kahinaan ng dilim," sagot ni Mayari. "Ito ang pahinga, ang paghahabi ng panaginip, at hudyat ng bagong araw." "Hindi maaari, Mayari," giit ni Apo-Laki. "Ako ang malakas. Ako ang dapat humalili." At doon nanginig ang hangin. Sa pagitan nila, biglang dumagundong ang kalangitan. Sumiklab ang gintong apoy at kumislap ang pilak na liwanag. Nag-alab si Apo-Laki. Ang kanyang sinag ay lumaki ng lumaki, hanggang naging naglalagablab na unos na tila nais lamunin ng buong himpapawid. Hindi yon galit sa kapatid, kundi isang apoy na isinilang sa takot at pangamba na baka hindi niya kayanin ang iniwang trono ni Bathala. Ngunit hindi umatras si Mayari. Ang kanyang pilak na liwanag ay lumawak, at ang gabi dahan-dahang lumitaw upang suungin ang matinding sinag. Tahimik ang kanyang lakas, ngunit matatag. Tulad ng buwan na hindi kailanman nagpapatinag sa galaw ng mga ulap. At nang nang magsalpukan ng kanilang kapangyarihan, yumanig ang buong kalangitan.
Sumipol ang hangin na parang libong tinig ng babala. Nagkadurog-durog ang mga ulap at ang mga bituin ay nagkubli sa takot na sila'y madamay sa banggaan ng dalawang sinag. Gintong init laban sa malamig na anino. Malakas na sigaw laban sa katahimikan. Bawat hampas ng liwanag ay tila kidlat na umaabot hanggang sa dulo ng kalangitan. Sa kasagsagan ng unos, lumikha si Apolaki ng isang sinag. Mas maliwanag, mas mabagsik, at mas matalim kaysa sa alinmang kanyang naipukol noon. At sa isang kisap ng sandali, binitawan niya ito. Tumagos ang sinag, pinunit ang hangin, at tumama sa mukha ni Mayari. Nagliyab ang kalangitan, umugong ang hangin, at ang oras ay tila napunit sa tindi ng pagsalpok. Nang muling dumilat si Mayari, ang kanyang mata, ang dating nagliliwanag na parang bituin, ay nagdilim ng tuluyan. Natahimik ang langit na tila nawalan ng hininga. Natahimik si Apolaki, at sa loob niya, ang apoy na kanina'y nagngangalit ay unti-unting naupos sa bigat ng kanyang ginawa. Nang lumipas ang unos ng liwanag, nanatili si Apolaki na nanginginig. Ang kanyang apoy ay halos maubos. Sa harap niya, nakaluhod si Mayari. Ang pilak na sinag ay kumikislap ng mahina. Lumapit si Apolaki, marahang inalalaya ng kapatid. Mainit ang kanyang kamay, ngunit puno ng takot at pagsisisi. Mayari, Mahina niyang bulong. hindi ko sinasadya. Nais ko lamang pantayan ng ating ama na kayanin protektahan kayo at ang lahat ng nilikha niya. Dahil ako ang malakas, ako dapat ang umako. Ngumiti si Mayari. Mahinahon, magaan, tila naunawaan ang pinanggagalingan ng kapatid. Apolaki, wika niya. Kahit ang araw ay maaaring mabulag ng sarili nitong ningning, wala sa atin ang makapapantay kay Bathala, sapagkat tayo'y isinilang na magkatuwang sa kanyang nilikha. Nanginig ang tinig ni Apolaki, at sa unang pagkakataon, lumuhod ang araw sa harap ng buwan. Doon, sa gitna ng napinsalang kalangitan, nag-usap silang muli bilang tunay na magkapatid. Si Mayari, kahit nang hina ang liwanag, ay nanatiling payapa. Kapatid, aniya, hindi kayang pamunuan ng iisang sinag ang mundong nilikha ni Bathala. Kung walang gabi, saan ihimlay ang mundo? Kung walang araw, saan muling titindig ang buhay? Huminga ng malalim si Apolaki at tila nagbalik sa kanya ang tunay na hangarin ng ama. Kung gayon, Marahan niyang tugon. hatiin natin ang trono, sapagkat iyon ang iniwan sa atin ni Bathala sa kanyang katahimikan. At sila'y nagkasundo. Si Apolaki ang magbabantay sa araw, tagapagbigay init, lakas at panibagong simula. Si Mayari ang magbabantay sa gabi, tagapagdala ng katahimikan, gabay at liwanag na nagbibigay pag-asa. At mula noon, isinilang ang unang umaga at unang gabi, magkasalungat ngunit kapwa mahalaga sa pag-ikot ng mundo. Sa bawat pagsapit ng gabi, ang buwan ni Mayari ay marahang tumatayo sa kalangitan. Hindi kasing liwanag ng araw, hindi gaya ng dati ang lakas, ngunit puno ng karunungan, pagpapakumbaba at kapayapaang inialay niya para sa balanse ng lahat.
Kasama niya si Tala at ang mga bituing umaawit sa kanyang muling pagbangon. At sa bawat pagsikat ng araw, naroon si Apolaki, handa, mapagmatsyag, at tiwalang sa oras ng kanyang pahinga, ang mundo'y ligtas sa kamay ng kanyang kapatid. Sa bawat pagtatapos ng araw at pagdating ng gabi, ang liwanag ni na Apolaki at Mayari ay nagpapaalala sa atin. Ang araw ang nagbibigay lakas at ang buwan ang nagbibigay kapayapaan. Sapagkat ang tunay na liwanag ay hindi sa ningning nakikita, kundi sa kabutihan ng puso at paggalang sa kapwa. Ito ang mga kwento ni Anda, mga alamat at salaysay na may aral at hiwaga. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, i-share ang video, at i-click ang notification bell upang mabigyang tinig muli ang ating mga alamat. Hanggang sa susunod na kwento, paalam!